record natin to para don sa mga hindi makaka-attend. So magandang magandang panahon sa inyong lahat at welcome sa ating pang ilan na natin to lovely. Pang 7 session na po natin sir. Okay, pang 7 session. So nagde-develop tayo Anthony ng community para maipagpatuloy at mapalawak natin ang kaalaman, awareness at ang uh, paggamit ng tamang karapatan sa tamang panahon. Ang topic natin is tungkol sa subpinaduces tecum. Pero bago tayo magsimula, gusto ko sanang ipaliwanag sa mga, na, mga, mga saksakan ng daming nagtatanong sa atin. Ano ba yung loa? So, ang loa is a very important tool na ginagamit para kumuha ng ebidensya. Yan lang po ang ibig sabihin ng loa at ang ebidensyang ito ay gagamitin po sa inyo, kayo pong mga nakareceive ng letter of authority in the court of law. Okay? Hindi ho kayo bibigyan ng FAMAS award o mga, site, mga certification kung hindi gagamitin ho yan para number one, pagbayarin ho kayo ng tamang buwis. Number two, kung hindi ho kayo magbabayad at magiging matigas ang ulo nyo, e eh dadalihin ho kayo sa court. Kaya ako na banggit yung court kasi ang ating topic right now is about subpoena duces tecum at ang kaibigan ho natin at ang inaanak kong si Tony Peña ang mag share ng information sa ating pong lahat. So para ma ayusin ko lang to Tony para ikaw yung nasa screen. Ano? Okay. Paano ba ito ilagay na ikaw yung nasa screen lang? Ah, uh, alam ko po pag nilagay ninyo sa sa ano ko sa anong tawag dito. Side by yan. Ayan. Side bar. Mm, side bar. Ayan, yan, yan. Yeah, so, nakikita niyo si Tony ngayon. Mau, nakikita yes, mo ba Jay? Lovely? Yes, po, sir. Ah, uh, si Lovely nagsasarita so si Tony yung ipipin ko si Tony. Pin to the screen. Ayan mm Ayun. Yan. Yan, okay. So, Tony para sa mga hindi nakakakilala sa iyo, pwede mo bang i-introduce ang sarili mo? Masayang panon sa ating lahat. Ako po si Tony Peña. Isa akong, uh, pwede natin siguro sigurong tawaging serial entrepreneur. Mm -hmm. Kasi ako ay ma may mga maliliit na small businesses mm -hmm. na Uh, minamanage. Tapos, uh, isa rin akong, uh, well, pwede natin tawagin tax specialista. Mm -hmm. Tawagin nating And... tax specialista, Tony. Sorry? Tawagin nating tax specialista. Okay. And isang boss keeper. Okay. So, Tony, to Tony uh, nabanggit mo na isa kang tax specialista. So, ang gusto naming malaman, ano ba naging journey mo para makarichka ka as a tax specialist Ah, uh, una po, uh, una po, natuto ako ng bookkeeping. Uh -huh. uh, kahit hindi, kahit wala akong formal education sa accounting at bookkeeping, uh, natuto ako ng bookkeeping sa sarili ko. Okay. And with the help of very good mentors such as yourself, uh -huh. and Nandito po. Kasama po natin ngayon si Ma'am G. Gusto ko lang pong patingin special mention. Hi G, hi. Apo, isa siya Hello, sa mga sir. napaka Good morning, po. O, napakahusay na nagturo sa akin tungkol sa bookkeeping. Ayun po. So, ang anong anong bookkeeping ang natutunan mo kay G? Ah, natutunan ko sa kanya yung bookkeeping na itinuturo sa mga Uh, sa unang uh, unang semester ba 'yon ng mga accounting ng mga accounting students, mm -hmm. yung complete accounting cycle and mm. natutunan ko rin sa kanya yung tax bookkeeping Kahit pa paano, paunti-unti na na -share niya sa akin ang kanyang ang kanyang expertise hanggang sa unti-unti sana ma ma-grasp ko lahat 'yon, Yun po. So, sinabi mo kanina na ah uh, natuto ka ng bookkeeping by the help of your mentors at ng sarili mo. Siyempre, Apo. sariling uh, Pag, uh, ano yan, pagsisikap. Apo. So, ano ba ang educational background mo, Tony? Ah, nagtapos po ako ng engineering, electronics and communications engineering. Wow. Mm -hmm. Apo, nakahiligan ko po kasi ang electronics, kaya nagtapos ako ng electronics and communications engineering. Pero hindi ko naman siya nagamit sa practice, hindi ako nakapag-practice ng engineering. Mm -hmm. So, Apo, so so so. So ngayon Tony, mayroon ka ngayong maliliit na negosyo at itong natutunan Apo. mo kay G. Santander. Ito'y nagagamit mo. Apo. Uh, nagagamit mo to sa iyong negosyo. At the same time, kaya Apo. tayo nag-uusap ngayon. Bakit ka napunta rin dito sa ano? Sa paghawak ng mga kaso? Ah, okay. Ah, uh, in my case, ah uh gusto ko kasi personally gusto ko kasi ma na lokohin ako. Oh, shh, ang ganda. Ang <laughs> ganda ng sinabi mo. Ayun po. <laughs> Opo, gusto ko kasi ma na lokohin ako kasi napansin ko po sa sa circle of ano namin, sa circle of influence ko. Ah, uh, marami sa mga kasama kong kapwa ko negosyante okay. na niloloko sila. Niloloko ng napakaraming sila napakaraming tao, including and especially mga taong nagpapanggap na taga-gobyerno daw sila and mga taong hindi may iwasan, yung iba, hindi ko naman nilalahat. Yung ibang nasa posisyon, nasa law enforcement, na niloloko rin sila. Okay. Yun po. Hindi ko naman sinasabing never ako naloko sa buong buhay ko, pero at least ngayon, masasabi kong napaprevent ko na siya kahit ano. So, meron kang bad experiences na ikaw mm -hmm. ay naloko. So, nag-switch ka from mm -hmm. uh, being a victim to being a victor. yung ba yung uh, gusto mong i-share sa lahat? Po. Apo, tama po. Opo, tama po. Exactly the words that I wish to say. Yun po yun. So, ibig sabihin, ngayong victorious ka sa ginagawa mo. At uh, hindi naman natin may iwasan na all the time tayo ay magiging victorious. Darating din ang para panahon na may, may mga magagaling naman loko. Maloloko pa rin tayo. Pero at least right now aware tayo. So paano ka, again, paano ka napunta sa pagiging entrepreneur at uh, ngayon ay tax specialist ka at ngayon nga ay gumagamit ka na ng uh, tawag nito ng... Uh, kaalaman mo para ma-resolve mo ang problema ng mga tao dito sa Subtina Doses Stecom i-guide mo kami sa journey mo Ah okay Paano ba ako magsisimula dito Tekelang Um actually napansin ko nabanggit niyo po kasi 'di ba na yung kanina balik lang tayo dun sa letter of authority hmm. nabanggit niyo po na ang letter of authority ay ginagamit para kumuha ng evidence tama po ba Okay Opo and uh, nire-relate ko po yan kasi uh, ang, para, ang nakikita ko kasi sa supina do sa Stekum, uh, isa itong tool para makagather lalo ng evidence. Mm -hmm. Ayun po. Yun po yung pinaka nakikita ko dito. And ako naman po, na ko rin po sa dami siguro ng napanood, nabasa, napakinggan at na-experience Uh, natutunan ko po uh, very important kapag kinukuha tayo ng evidence is dapat alam natin kung paano natin i-exercise yung ating right to remain silent oh ang ganda properly mm -hmm. oo at in in yung syempre hindi naman laging silent kasi mm -hmm. maring magbackfire ito pero mm -hmm. yung points na dapat tayo maging silent dapat maging silent tayo Ayon. So, timing ang pinag-uusapan natin. Yes, oh. Timing ng pagiging silent. Okay. Para ho dun sa mga hindi pa nakakakita ng letter, ah, ng subpoena dosis tecum, ito ho yung topic natin sa araw na to. Ito po yung kinatatakutan at pinantatakot. Okay. Kinatatakutan, pinantatakot ng mga ilan nating kaibigan o minsan tinuturing na sinasabi nga ni Tony, ay uh, mga nagpe-presume na kaibigan mo sa loob at labas ng gobyerno. Ayan po yung itsura ng supina doses tecum. Pakita ko lang sa inyo dahan-dahan. At ididiscuss po natin yan maya, maya Okay? So pag nakatanggap ka ng supina doses tecum, <coughs> malalaman natin ang istorya ni Tony kung paano niya hinahandle to personally at paano niya tinutulungan yung mga taong nakakatanggap ng subpoena dosis tecum. Tony, naka, nakaranas ka na ba na uh, makatanggap ng subpoena dosis tecum personally? Uh, personally, hindi ko pa po maalala na okay. nakatanggap ako ng subpoena dosis ng ibang tao. Pero personally hindi pa ako nakakatanggap ng supina dosis tecum na nakapangalan sa akin. Oo, yun, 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 yun yung, yun yung punto Apo. ko. So, uh, Pero, sa na... ibang tao, Oo. Maring, maring, meron pero hindi ko na rin maalala, baka napakatagal na. I Ibig ko sabihin, uh, so, nakapag-represent ka na ba ng ibang tao pagdating sa supina dosis tecum? At ano ang una mong sinabi sa kanila nung sila ay nakatanggap ng supina dosis tecum? Ah, okay. Uh, pag humingi sila ng advice sa akin ng kwento, so to speak, kinukwento ko na una, ang supina duces tecum, well, ang pagkakaintindi ko kasi dyan, ano, yung Latin phrase yan, mm. ang ibig lang sabihin nun, mm. uh, yung supina, ibig sabihin, under penalty. Okay. Opo, yung duces tecum is to bring. Okay. And to submit. Okay yun po yung pagkakaintindi ko. And ako naman, pinapaliwanag ko lang na ang importante lang para hindi tayo ma-penalty, no? dahil under penalty yan, mag-bring at mag-submit tayo. Yun. So ipaliwanag ko lang ho sa inyong lahat. Ako ho, sa, sa 40 years ko na rin experience, wala akong masama sa subpina dosis tekom. Sinasabi ho namin ni Tony Rito, hindi ho siya nakakatakot. Hindi ho siya pwedeng gamitin pantakot kasi yung takot is a personal feeling. Feeling ho yun eh. So, ang nangyayari, tinatakot nyo yung sarili nyo. So, kung yung pananakot ay galing sa outsider, yung feeling ng pagiging takot, inyo yun eh. Kayo yung may control. So, kayo yung magsiswitch kung takot kayo o hindi. Ngayon, sinasabi ni Tony, ayon sa pagkakaintindi niya, is to bring and submit yung hong hinihingi under the subpoena doses tecum. Pag hindi nyo, yung penalty ho ay i-impose lang if there is two things. There is a neglect and also there is a failure. Yung ba yung nakikita mo rito, Tony? Opo. Ah, uh, tam- ah uh, tama po. Actually, ako masasabi ko lang ano, sige, kung kailangan nating matakot, sige, matakot tayo for five minutes. Correct. Ah. Uh, maganda Ayun yan. po. Kailang, siguro kailangan pagdaanan talaga yung takot. O sige, matakot tayo for five minutes. Kung kulang po yun, sige, buwasan natin yung takot natin after five minutes. Gawin nating 10 minutes, kalahati na lang dapat. yan. Uh, uh, uh. sa dapat in less than one hour, dapat mag-subside yung hmm. takot natin. Okay. Kasi Tony, bakit natin kailangan gawin yon? Maganda yung sinasabi mo. Ba't natin kailangan ah. i-feel pagdaanan yung takot at i-lessen natin yung degree as the time oh. goes on? Opo, kailangan natin i-attenuate yung takot kasi kapag uh, nangingibabaw yung takot sa atin, mm. eh hindi tayo makakapag-isip ng maayos. Baka iba maisip natin. <laughs> Yun, kasi ang inu ano eh, gaya nga po na sabi ninyo, so pinadusis teko, hindi naman yan dapat katakutan. Inuutusan lang tayo. Mm -hmm. Eh, yung naguutos sa atin, may authority naman daw, sabi nila. Oo. So, uh, susundin lang natin yung inutos. Okay. So, ang ganda ng discussion natin, eh, gusto ko lang i-amplify ang pinagdidiskusyon nga na niya namin ay yung punto de vista ng taxpayer na nakatanggap ng uh, supina tecum. So, ibig sabihin, wala pang participation yung tao na nag-recommend ng supina doses tecum. So, mamaya i-discuss natin. Kasi marami, Tony, na nagtatanong, ano ba nangyayari pag merong supina doses tecum sa loob ng BIR? Pa paano kami mag pre prepare sa ano sa ganitong sitwasyon? 'Yon. So right now ang pinag-uusapan na natin yung emotion. I-prepare mo yung emotion mo. Sabi ni Tony, matakot ka. Karapatan mong matakot, pero i ano mo? I-balance mo. I okay. magano ka. A ano 'yung sinabi mo terminology Tony? <laughs> Ah, yung i-attenuate yung takot. Attenuate, Oh, attenuate mo o, yung takot mo. Pakunti. Yung, ano? I-lessen mo, uh, uh -oh. <laughs> mo through the... Uh, I-lessen mo through the, ano, to the passage of time. Apo. O, oh, uh, yun yung sinasabi. Actually, dapat... Pinaka... O, uh, oh, sige, Tony. Actually, ako, para sa akin, pinakamagandang pang, pang subside ng takot. Uh, pag nakita at natanggap, at uh, nandyan na, mm -hmm. huminga ng malalim. Uh Oo. -oh. At walang Ayan. at walang uh, restriction kung gaano kay paghihinga ka ng malalim. Opo. Dapat Ganda. matapos 'yun in one hour. Yung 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 intensity ng takot natin. Dapat matapos 'yun in one hour. Dapat after one hour significantly substantially less na yung takot natin kung meron pa. Oo. Uh -huh. Para ho dun sa mga makakareceive ng letter of authority, sa punto di vista ko naman, pag nakareceive ho kayo, hawakan ninyo. I-Xerox ninyo at lumabas kayo sa opisina nyo. Maglakad-lakad kayo. At naglalakad hmm. kayo, punitin nyo ng maliliit. Yung Xerox yung copy. Eh. Oo, yung Xerox copy. <laughs> okay? Nagdadagdag yan ng courage. Ha, symbolic. Symbolic yan eh. Nat, natatalo nyo yung, sabihin na natin, nasa yung kasamaan at kayo yung kabutihan. Okay? Simple lang ho yun i, i, I ah, parang sinasabi ko eh, magkaroon kayo ng courage. Courage muna, hindi pa kayo competent. Mamaya, sasabihin ni Tony, paano kayo magiging competent during uh, supina doses eh? Mm -hmm. I-compose nyo yung sarili nyo sa pamamagitan ng no? paglalakad. Isang oras, dalawang oras kayo naglalakad, wala na yan. Ah, wala okay. na yan. Diba? Magandang, magandang exercise po yung paglalakad. Correct. Para magano uh, uh, ano ng takot. Ba ang alam butin. Buti po na kwento niyo po 'yan kasi alam ko lang po huminga ng malalim. Diba? Kasi ang stress kasi eh nandoon sa immobile ke. 'Di ba? Para kang nakaganong niyakap ka na hindi ka makagalaw. 'Yun ang epekto sa maraming tao ng mga BIR activities o ibang government activities. 'Di ba? ni restrain Ang objective ah, niyan. Mm, -mm -re restrain kahit naman saan eh. i -re ka. So, pag na-restrain ka, ang answer lang dyan, mobility. So, maglakad ka. Outside sa office mo, maglakad ka. Kahit ma saan ka mapuntang malayo, basta't alam mo lang bumalik. <laughs> <laughs> so, ngayon, pag-uusapan natin, Tony, is, so, eto, hawak na natin yung supina dosis, dosis tecum. Ano recommendation mo pag hawak na nila, binabasa nila, ano yung dapat nilang... Uh, mga three things na tip mo na pwede nilang gawin para uh, hindi naman sila mapahamak doon sa mga seke, sa mga susunod nilang uh, activities para masolve yung subpina. Ay, pinakaunang uh, una po, pinakaunang marerecommend ko is basahin completely. Kahit isang pasada muna, kahit hindi mo na maintindihan sa unang basa, pero siguro kung kailangan ulit-ulitin basahin para maintindihan. Mm -hmm. uh, basang importante, mabasa completely at maintindihan. Okay. Apo. Pangalawa, mm -hmm. uh, dahil supina doon sa stekom yan, naka-identify at naka-list naman dyan kung ano yung hinihingi sa atin. Mm -hmm. Oo, i-identify natin itong mga hinihingi sa atin. Ah, uh, meron ba tayo nito? Kung meron, ihanda. Kung wala, ah, uh, alamin yung reason kung bakit wala. Okay. ayun po. So, so naihanda na natin, Tony, yung hinihingi. Mm -hmm. Hinihanda okay. na natin. Ayan na. At, mm -hmm. na, yung mga wala, definitely, isa o dalawang uh, dokumento dyan, wala ka eh. For example, hinihingan ka ng importation documents, eh hindi ka naman nag-i-import. Mm -hmm. So, ano ano ibibigay mong importation document? So, sasabihin mo, sinasabi ni Tony, is, wala yan. Kasi hindi, ka, hindi kami importer. Hindi ba? Ganun yung mangyayari. So, ngayon, nag -pare -pare ka na. So, meron date dyan, Tony. Pakita mm -hmm. ko lang yung supina. For example, itong supina na to, pina-aaten -pina attend ka ng November 4. November 4. So, Tony, ang tanong ko sa'yo eh, dapat ba akong umatin November 4 o pwede akong umatin ng mas maaga sa November 4? Well, ang pagkakaalam ko dito, ang pagkakaintindi ko dito, pinapa-appear tayo on November 4 uh, at mainam na sa November 4 tayo pumunta. Okay. So, ang recommendation is November Pero, 4. opo, yun hmm. po yung pinaka-pagkakaintindi ko. Okay. So, kung hindi available yung taxpayer o yung uh, sinugpina, pwede ba i ano yung mga available na uh, remedies sa kanya kung hindi siya available? Kasi umapapasin natin karamihan dito ang sinusugpina ay yung presidente ng company. Mm -mm. O yung corporate secretary o yung treasurer. So, kung ikaw yung presidente at hindi ka available, ano yung mga, avail mga available uh, reliefs or remedy na pwedeng gamitin nila? Uh, bago yun, matanong ko po muna, no, hmm. uh, Sir EPM. Uh, dito sa Supina Duces Tecum, ano po ba yung pinaka mas, yung mas import or pinaka subject matter dito? Yung pinapadala o yung tao? ay magandang ta magandang tanong yun ah <laughs> oh, Opo. <laughs> oh, po kasi po uh, ano priority, priority po. <laughs> ano priority dito ano urgency oh, ang galing ang galing. Ano urgency oh, oh. yung yung item o yung tao kasi po yung yung word na sub duces tecum tecum under penalty yes at magdala correct Opo. Oh, po so ang priority based dito sa ating uh, pinag-uusapan right now ang ganda no Naiintindihan na ngayon natin to. Mm -hmm. So, ang, ang uh, top priority dito, ano yung dadalhin? Mm -hmm. Diba? Kung ipaprioritize natin to, ano yung dadalhin? Kasi sabi natin, duces tecum document. Mm -hmm. ba? Diba? Tapos, under the penalty of perjury. So, hindi tao yung importante. Yung tao lang ang inuutusang magdala. So, messenger lang pala yung president ang magiging ang magiging dating so ibig sabihin Tony pwedeng pwede ba ang president ay mag-authorize well ang pagkaalala ko sa mga nabasa ko may ano eh may right ang isang tao na magkaroon ng kanyang agent mm yun yung pagkakaalala ko sa mga nabasa ko Be very nice. May right, ang isang tao. Mm -mm. May, may right ang isang tao na magkaroon ng ng agent. E mm -hmm. So kung ano man yung pagiging... E eh, ang purpose ng subpoena doses tecum ay mag-deliver ng evidence. Mm -hmm. Bakit kailangan pa yung president? Eh, napakamahal ng oras ng president. Correct, correct. Opo, so, so yun na lang yung sa akin. Mm -hmm. So sa naiintindihan ho natin ngayon, base sa pag-uusap natin, na, kung ikaw ho yung may may-ari ng company, kung o individual ka or uh, corporate corporation ka naman, ikaw yung presidente, treasurer or uh, corporate secretary, meron hong batas na pwede ho kayong i-represent ng ibang tao. Okay, gamitin po ninyo yon because napakamahal ho ng oras nyo. At napakadelikado ho kapag ang top decision maker ang kaharap ng mga nasa taong gobyerno, napakahirap po noon kasi makukumit ho yung buong organisasyon kung yung top player ho yung nando So ako sa, personal uh, recommendation ko, wag ho dapat top official lang nando doon. Yun ho yung sinasabi namin ni Tony Rito. So ngayon, nalaman natin na pwede pa lang magpadala ng authorized representative. Okay? So ngayon, <coughs> at nalaman natin na kailangan na, uh, do, during, during uh, katulad ho dito sa subpinang ito, November 4, pupunta. Okay? November 4. So ngayon, uh, ang pinaka -importante sa lahat is, nagkaroon ka na ba ng eksperyensya na maka-attend ng subpina dosis Tony? Mm -hmm. naka na po ako ng ma, considerable number na rin Considerable po. number. So, Opo. ang objective ko sa araw na to, kaya uh, in-invite kita as a guest. Uh, gusto ko sana kung meron ho kayong problem sa supina dosis tecum, at kailangan ho ninyo ng representative na meron ho wide experience, variety of experiences sa supina dosis tecum, pwede niyo ho kontakin si Tony. Okay? So, si Tony ho, sandali lang Tony, may kukunin lang ako. Ano ba ang email address mo para kung sakasakaling may mga taong gustong mag uh, sa sulat ko lang dito Tony, sabihin mo Tony. Ah, okay, sige po. Ah, hanapin ko lang po. Okay, yun. nahanap ni Tony email address niya. <laughs> ah, ilagay ko na lang po siguro sa chat box. Pero ididictate ko rin po. Oh, ah, sige. So, nasa chat box 'yung email address ni Tony just in case na gusto nyo silang, ayan, ayan, katax at susulat ko. 85, para makita 85. Tony ng ano, ng mga nanonood sa atin. Ayan. Katax at creation Prevision. strategy. Strategies. Strategies. Cre creation istrategis.com Ayan, Kataks. At yan. So, Tony Peña po ah. Tony Peña. Oh. So, papakita ko lang Tony. Ito. Ayan, ito ho yung kanyang email. Hmm. So, ngayon Tony, ang kinatatakot ng maraming tao is yung experience na maaari nilang ma-experience during okay. compliance with the subpoena duces tecum. Pwede mo ba mm. kaming turuan ano yung mga bad experiences mo and sumunod doon yung good. Para at ah, least alam nila yung uh, strategy o baka mamaya eh, ito yung standard na nangyayari sa loob mismo. Okay. Uh, usually, saan ba nangyayari yung ano, yung, yung, yung uh, tawag nito? Yung compliance, anong anong supina? Eh. Ah, okay. Ako po uh, napakahalaga sa akin na binabasa talaga yung supina duces tecum. Kasi bawat supina duces tecum iba-iba ang venue. Okay. Minsan dinadala nila sa office of the legal division. Mm -hmm. Nor normally, kadalasan po. And in certain cases ang sabi ng supina duces tecum appear before the regional director's office. Okay. Yun po usually yung nakalagay sa subpoena na do sesekom na na-encounter ko. So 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 ngayon Tony, uh, ready ka na. Mm -hmm. So pagpupunta ka sa either sa Regional Director's Office o doon sa tawag Legal nito, Division. Legal division mm -hmm. At least ilan kayong pumupunta at sino yung mga relevant persons na kasama mo? Ah, okay, magandang question 'yan. Ah, uh, ako mini uh, mare ako, ma advise ko minimum po tatlo. Minimum tatlo, okay? Minimum It na po 'yung tatlo, opo. Kasi okay. importante dito, 'yung pupunta ay maayos mag-take notes. Okay, take notes? Opo, uh -huh. kasi ah uh, during the event, gusto mm -hmm. natin nate take note natin 'yung event. Okay. Uh, hanggat mare blow by blow matake note yung event okay te- teka lang Tony uh, mm -hmm. i-explain ko lang doon sa mga nanonood ano yung ibig sabihin ng blow by blow ibig sabihin okay. kung ano ho yung sinu- nag kung kayo ho ay teka muna nakalimutan muna natin to Banggitin mo muna kung sino-sino yung mga taong involved. Uh, yung mga sino-sino pupunta. <laughs> uh -huh. Importante, ano, uh, magaling mag-witness. Okay, witness. Witness. Okay. okay. And nabanggit niyo po kanina, and ako, nag a po ako doon na maganda sana kung hindi yung pinaka tao sa kumpanya. Okay. Okay. Yung uh, uh, employee, sabihin natin. And Pwede tatlo, nating employee, taga-deliver. Ang pinaka-kailangan lang naman po dito is mag-deliver. Mag-deliver. Okay. Mag-bring mag and deliver. Mag-bring uh, and deliver. So, kung napakaraming dokumento ang i-deliver natin, siguro, siguro maganda, ano, Uh, yung magdadala doon eh kaya niyang magbitbit ng dokumento okay. physically. Okay, okay, maganda. Opo. Uh, at uh, maganda rin po yung lumabas dito sa chat box eh dapat authorized siya uh -oh. magdala. Oo. Uh Oo. -oh. Authorized uh -oh. ng various, taxpayer. Uh Oo. -oh. At authorized ng taxpayer magdala. Magdala. Authorized ng taxpayer uh -oh. na magdala. So Magdala. And sorry, idadagdag ko lang po. Okay, authorized siya magdala pero not necessarily authorized siyang dumaltal. <laughs> okay 'yun. So kaya nga siya ay witness. <laughs> taga, opo, opo. Taga ob observer, observer. <laughs> observer, taga dala. Taga dala. Authorized magdala, magdala, pero hindi authorized magdumaltal. Uh, Tony, bago tayo magsalita. So, uh, Tony, ilalagay ikaw yung isa sabihin natin, authorized ng taxpayer. Authorized ng taxpayer. Isang witness. At sabi na natin si Tony kasi pinag-uusapan natin yung experience ni Tony. Hindi naman experience ng iba eh, di ba? Kung Apo. ano nangyari sa iyo eh. So, may tatlong tao. Apo. minimum. Minimum. So, yung isa tagadala kasama na yung Apo. witness doon, yung representative ng opisina ng taxpayer at of course si Tony, isang tax specialist. Ngayon, um So, may sitting arrangement ba kayo dyan? ay ano hindi ko po sorry hindi ko po napansin yung tungkol sa seating arrangement na na lang po kami na kayo opo so, so ang suggestion ko diyan pero meron po pa kayong kailangan may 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 make significance yung ano eh, yung a seating arrangement so kung yung ah, witness okay. mo hindi nakakarinig na masyado o hindi naiintindihan magsalita yung revenue officer dapat mas malapit sa revenue officer yon ah okay, okay, tapos meron Ayun din sis, meron din meron na rin kayong ano ano yung mga sasabihin ni no? Ano, ano sasabihin ni no? At sino magsasagot ng ano? Yun yung hmm. mga dapat na pag-usapan pag diyan Ngayon, Tony, kasi ang pinag usapan natin dito ay experience mo. Kasi, hmm. Tony, gusto nating matuto yung mga taxpayer na okay. hindi sila matakot pag mayroong okay. subpina. Ang inaalis natin dito, nation building tayo, Tony. Okay. So, uh, kung matatanggal natin ang takot sa mga taxpayer pagdating sa subpe dosis tecum, nakatulong na tayo sa bansa nang hindi tayo gumagastos. <laughs> 'Di ba? <Okay. laughs> hindi natin kailangang magtakbo sa isang uh, posisyon para lang makatulong sa tao. So, uh, so ngayon, nasa loob na tayo, dala-dala na natin 'yung records natin. Hawak-hawak natin, ibibigay na natin. Sino ang ini-expect natin na nasa loob ng legal division, for example? Okay. Ang ako po, ine-expect ko po, kung sino yung nagpasubti na, dapat nandun siya. Okay. So, sa experience mo, sino-sino yung mga taong yon? Ah, well, ang supina na doon sa po kasi, firmado po yan. Tama po ba ng regional director kadalasan? Yes, yes. O, yun yung mga nababasa ko eh. So, inexpect And usually, ang naka-indicate pa dito, appear before me. So, inexpect ko, nandoon din yung nag-utos, appear before me. Okay, number one, regional in director. inexpect ko po yun, uh, i-clarify ko lang po, ina no? inexpect okay. ko po yun, pero not necessarily dumarating. Okay, okay, Apo. okay. So, base experience mo, sino yung mga laging nandoon, except the regional uh, director? Apo, yung nagrekomenda ng subpoena do Sestecum. So yung yung venue officer and group supervisor assigned to the case. Okay. Normally naman nad nadating sila. Okay. And isang representative sa legal division. Okay. So ulitin ko lang, may tatlong tao rin kayong kausap. Kung tatlo kayong darating doon as a representative ng presidente ng kumpanya, tatlo rin yung makikita nyo. Number one, revenue officer. Number two, group supervisor. And number three, yung assigned lawyer. Alalahan ninyo, yung assigned lawyer na yan, siya po yung gagawa ng uh, criminal uh, complaint affidavit laban ho sa inyo pag may failure or neglect. So, ano iniiwasan natin? Failure and neglect. So, pag sinabing appear, mag-appear. Pag sinabing mag-bring, mag-bring. O di wala ng failure and neglect. Yun ang inaalis natin. Ngayon, ang inaalis natin dito yung feeling ninyo na matakot. So, ano ba nangyayari during submission? Bad, bad experience mo na, Tony, para at least alam bad nilang, uh, hawa, ala ala alam nilang hawakan. Nakikinig si Mawa, narito si Mawa. <laughs> Hello, Mau. Ayun. Uh, ang mga experiences bad experiences na napansin namin. Ah, mm -hmm. uh, yung feeling mer hindi maiwasan eh. Meron talagang ano eh, meron minsan meron sa taong gobyerno na feeling nila Dios sila. Feeling nila Dios sila. Okay. Oo, oh, oh, tapos naninigaw ah uh, na ano na kumakautos, kala mo sila yung boss mo. Mm -hmm. Oh, na experience po namin 'yon. Uh, isa. Pangalawa, yung isang bad, hindi I would consider it bad kasi hindi naman dapat. Yung ang trabaho ng taxpayer sa isang supina do sa si ay mag-appear, mag-bring at mag-submit pero ini-audit -in, in on the spot na parang ini-interview na, tinatanong na kung ano-anong tanong, Although, nasa trabaho naman siguro nila magtanong at mag-interview. Pero, naka-emphasize sila doon sa pagtatanong. Mm. Nakakonsentrate sila sa pagtatanong tungkol sa mga sinusubmit natin. Mag magtanong mag lang ako tungkol sa Diyos. Yung Diyos ko, ah, yung nasa langit, hindi siya, <laughs> hindi siya arrogante. <laughs> oh, yun din po yung pagkakaalam ko. Di ba ang Diyos ay eh, humili humility yun? Pero ano okay. tong Diyos? <laughs> ano Diyos ito pinag-uusapan natin? Parang ano eh, kasi... Ano kung, eh. Kung, ka, kung, kung oh. arrogante, anong klaseng Diyos to? <laughs> eh, hindi ko alam eh, kasi gusto siguro nila, kasi gusto, gusto nila mas mataas pa sila sa hari eh. Hindi Diyos na yung natawag to doon. <laughs> okay, so, so hindi to yung Diyos natin na nasa langit. <laughs> uh, yung yung Iba po yun. Hindi opo. Uh, uh, pasensya na po kung meron akong, ano, wala po akong blasphemous intent sa sinabi ko. Pero yun ang pakiramdam ko sa aska nila. Oh, naintindihan namin. Feeling mo yun. So, personal apo, yun. So, apo, So, so apo, sumunod, personal. pag ganun ang nangyayari, Ton, ano ang iyong counter measure, uh, good governance measure, yung tinatawag, pag ganyan okay. Ang, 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 ano sa ano sa'yo, dating ng uh, oh. mga government officials. Ah, okay. Uh, ako personally, I always exercise my right, especially my right to remain silent. Wow, nice, nice. Okay. Ako. Oh. So, nire-restrain oh. mo yung sarili mo na magsabi, oh. na patulan, yun ang magandang salita eh, na patulan oh. sila sa, sa level oh. na gusto nila. Opo. Uh, kung putik yung binabato sa iyo, ang gusto nila siguro sa aking pananaw, kung gusto nila putik din yung so putik din yung ibato mo. So lumalabas ngayon sa kaisipan ko. Ginagamit ba nila yung sinasabing good cup, bad cup approach? I'm uh, normally po nangyayari yan. Oh. Ah, uh, hindi lang naman sa BIR, actually sa napakaraming law enforcement agencies. Nangyayari po yung good cop, bad cop. Mm -hmm. Pero dahil topic natin ay doon sa stakeholder, mas lalo po. Okay. Oto. So so It's one or the other, good cop yung isa, bad cop yung isa. Ayun po. Mm. Ayan. so binigay ko yung email address ni kasi hindi natin matatapos ngayon. So, ginagamit yung good cup bad cup, Marami naman yan sa YouTube. Pwede nyo panoorin kung paano ginagamit para hindi ho kayong maging biktima. Okay. So, ngayon, puntahan naman natin yung uh, good side na nangyayari. Ano yung good side na experience mo, Ton? Ay, ang good side na good, good side na, na experience ko po. Wala pang 15 minutes tapos ang supina do sa si Okay. Bakit? Kasi po, ang ginawa lang... Kasi po, ang trabaho natin sa subpoena dusa sa Stekum is to appear, bring, and submit. Kahit uh, makuliling uling kayo sa paulit-ulit kong pagsabi nito, pero ito talaga yon appear, bring, and submit. And ang good side is, pagka nag-appear, nag-bring, at nag-submit tayo, tinanggap nila. Sige, maaaring magkaroon ng bilangan, pero after bilangin, tinanggap. Mm -hmm. And tapos na yung participation natin noon kasi nilagay natin sa minutes of the meeting na oh nag-appear, nag-bring at nag-submit si taxpayer through the authorized persons to deliver. Okay. So it itong pangyayaring ito ay uh, walang sakit na naramdaman si Tony. Maaring baaring uh, sometimes may mga bastos talaga sa government offices natin. Hindi natin maiiwasan 'yun eh. Hindi natin hmm. maiiwasan na may mga masasamang elemento rin sa hanay ng government uh, services. Pero nasa sa atin kung papatulan natin o hindi. Apo. Awag natin kalimutan na ang objective natin is to comply. To comply. Okay? At hindi makapig-away. Okay? Ay, maganda po. So, ang gagawin nyo lang ho, sabi ni Tony, sa experience niya at sa experience ko rin, mag-comply. Okay? At hindi nakakatakot. Tingnan nyo si Tony hanggang ngayon. Ah, maayos. Okay? At nagpa-practice siya bilang tax specialist. So, meron pa tayong ilang minuto rito at uh, tatapusin na natin, Tony, yung pag-uusap natin kasi marami ka nang naibigay na information sa Pilipinas at nagpapasalamat ang buong Pilipinas sa experiences mo. So, ibibigay ko ngayon itong mga susunod na minuto para dun sa mga taong may gustong itanong sa'yo. So, lovely, uh, may mga question ba tayo sa ating mga sa ating mga participants Ayun po, kung may questions po kayo, kindly type po sa messages natin or you can raise your hands po para masagot po agad ni Sir Anthony din po. And so we will give you one or two minutes to do so po. So maraming salamat Tony ha sa iyong paunlak, sa pagpapaunlak. Maraming niyo. salamat uh, din po sa inyong paanyaya. -pa so ang susunod be... natin siguro mag-iimbita tayo, nandito yung mga kaibigan natin, baka gusto nilang maging guest ang iniisip ko nga Tony sa susunod nating pag-uusap, ang guess naman natin is tungkol sa letter of authority. Paano to nagiging pieces of bak e paano to nagiging tool to get pieces of evidence. At pag-usapan natin, ano ba yung evidence na harmful at anong evidence yung uh, painful, ano yung evidence na beautiful. So yun yung ating i sa susunod nating 8 ha April 15 uh, mentorship. So, okay. kung meron ho kayong kakilala, kamag-anak, ka, ka, opisina o kapresidente, ina-invite natin silang umatin dito para magkaroon ho tayo ng conversation sa mga problem ho ninyo, problems sa taxation at mabigyan ho natin ng solusyon kung hindi man technical ang solusyon, emotional o psychological. Malaking tulong na ho yan sa tao. Any question? Ayun, sir may nagtanong po from Ms. Gracia. Okay. Kaga po yung mga cash receipts at cash disbursement book na di required i-submit. Need na po submit pagka may SDT po. Okay. Okay, salamat sa question. Ang masasabi ko dyan, kung nagme-maintain tayo ng cash receipts at cash disbursement book na registered Uh, kailangan din natin i-comply ito kung registered ang ating cash receipt at cash disbursement po at minimaintain natin. Okay. Yun, dadagdag ko lang, Tony, ha? Apo. Kasi ang sabi niya is meron, wala siyang cash receipt at ah, cash wala ba? Yun po ba yung nakikin? No. Na yun, yun yung tanong niya, eh. Ibig sabihin, hindi ah. siya nakaregistered yung cash receipt and cash disbursement. Ibig sabihin, wala. Wala. Ibig sabihin, no. wala. Wala. Okay. Kasi kung... Ano ang sasagot mo? Ah, kung, kung hindi po registered, ibig po sabihin, wala siyang minimaintain na cash okay. receipt at cash disbursement. Correct. So, okay. kailangan natin ipaliwanag kung bakit hindi natin siya ma-submit. Yun. So, okay. ang paliwanag doon is... Hindi hindi, hindi, siya, since hindi yan registered at wala akong minimaintain, per BIR regulations, wala akong isasagmit sa'yo. Yun lang ang sinasabi ni Tony. Any other question? Uh, may question din po, sir. Uh, what if daw po kung nag na ng documents tapos nag-issue pa rin ng SDTC-BIR, pwede po ba iyon? Ah, uh, sa akin, ang experience ko, yung hindi na-submit, yun ang ini-issuehan ng supina do tecum. So kung meron uh, required for audit na documents na hindi na, na nagsubmit tayo ng documents pero kulang sa sinubmit natin, maaaring yung kulang, eh, yun yung sinusubi na pa. Okay. So ang, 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 tanong niya eh, nagsubmit naman eh. So ang presumption natin dito, Tony, nagsubmit na pero yung sinagmit, sinubi pa rin. Anong gagawin daw? Ay, kapag ka na pa rin, eh, i-comply din po natin ulit. Okay. Kung nasa possession na nung revenue officer yung sinagmit, anong gagawin? Ah, kailangan natin ipaliwanag po na nasa possession na po nung revenue officer. At the same time, idadagdag ko lang, kung meron kayong ebidensya na nasa possession na nung, ang tamang salita kasi, control and possessed. Okay? Uh, control and possession. Oo, uh, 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 ng, ng, revenue officer, yung records nyo, may evidence kayong ipuprove na control and possess niya na yung, yung, ano, yung records. Huwag basta dal-dal lang. Yun yung sinasabi namin ni Tony Rito. Other question, uh, Lovely? Uh, nagtaas po ng kamay si Miss Alin po. Miss Alin, you can open your mic po. Kamusta ka, Alin? Hi, good morning. Good morning. Good morning, <laughs> good morning po. Nice, -y. Nice seeing you. <laughs> nice seeing you too. Ah, <laughs> uh, yung question ko sir ano no. Um para din siguro to dun sa ibang viewers and listeners. Ano yung gagawin kapag nagsasubmit ka, nagko-comply ka sa SDT pero ayaw tanggapin nung Ah, oh, so, magandang question 'yan. Patapusin natin ano si, si Alin. Len, tapusin si mo yung question Apo. mo. Sorry, sorry. Uh, na excited ako. Yun, <laughs> yun yung question ko sir. Ano yung pwede mong gawin? Yung legally na pwede mong gawin? Ulitin mo Tony yung question niya, please. Ah, ang pagkakaintindi ko sa question ni Ma'am Alina, no? Nag-appear, nag-bring, at may intention tayo mag-submit. Pero ayaw tanggapin or hindi tinatanggap ng recipient. Okay. Pag sinabi recipient, yung, ano, yung BIR yun yung PIR okay. o yun, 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 yung nag-unit susupina ayaw hmm. tanggapin hmm. ayun po okay. ano daw ang gagawin okay ah uh, actually ako gusto kong mag-clarify din tungkol dito okay ah uh, unang uh, sir baka pwedeng ako din magtanong in relation do sa tanong ni Ma'am Alina no ah uh, sige po ba ang ikaw, may... ikaw muna mag-explain mag <laughs> okay kasi po ang ang sa akin po kasi kapag ka ganoon ayaw tanggapin ah meron tayong batas na nagsasabing kapag ka may refusal to accept, kailangan in writing ang refusal. Mm -hmm. Opo, yun po yung nabasa ko. Meron mm. ako, merong, meron, kapag ka may refusal na nangyayari, dapat in writing ang refusal. Mm -hmm. po, dahil in writing ang refusal, ang next na gusto ko sanang itanong is, sino po ba ang merong capacity, capacity pa doon or authority na mag-refuse ng submission. Unang-una, uh, itong mga revenue officer. Mapapansin mo, in-authorize siya ng Commissioner of Internal Revenue. Eh. Mm -hmm. Okay? So back, uno tama ka ron, eh, kailangan merong in writing ng refusal. Mm -hmm. So ang gagawin natin doon, since since nagsasubmit tayo, at hindi sila makapag-provide during di uh, subpoena supina doses tecum ng kanilang refusal dapat hinihintay yan eh mm -mm. in writing bago mo kunin eh <clears throat> pwede kang mag-submit through constructive service ah okay kaya ka nga tatlo kayo eh di ba ah. si Tony yung witness at saka yung representative ng presidente mm -hmm. di ba mm -hmm. that's the purpose para kung yun refuse nila, kailangan merong witness at isagmit nyo nyo. Ngayon, kung sinabi ng ang saan susunod kasi dyan, ginagamitan ka ng bad cop approach eh. So, ang susunod dyan, isubmit mo sa regional director, di ba ang nagre-refuse yung GS, yung RO, pero hindi naman siya nire-refuse ng, ng lawyer. 'di ba? O di kunin mo yung una higher, authority yung lawyer. Di kunin mo muna yung chief legal division. O sir, ano gagawin natin 'to? Ni refuse niya. E, tanungin mo siya. Hindi ikaw magde-decide. Okay. Iba? So kung sinabi niya, oh, refuse namin 'yan. Pumunta ka sa higher ups. Sa regional office sa regional director, isa yung nagsusubpine. Eh. Sir, ito okay. na yung records namin eh. Nire-refuse ng GSRRD, ng GSRO mo, at saka ng Chief Legal Indeed, Division eh. ano gagawin namin? O, refuse ko yan. O, di may tatlo ka ng refusal. mm -hmm. Diba? At nire-refuse nila, sir, oh, for the record, uh, ano, ano, yung, ano yung reason ninyo? At Alright. pwede ba makahingay ng in writing? Ay hindi na namin in writing 'yan. O, may may ebidensya ka na. Naayaw nilang magbigay uh, ng reason which is uh, violation ng pinakamatas na right right to due process. Ang right to due process, dalawa, right to be heard and right to be answered. Ah. Diba? So, yun yung uh, dapat gawin. Series. Series yun. Tony, ikaw dapat sumagot nung sagot ni... <laughs> <laughs> Ayun po. Kasi, uh, personally, hindi ako personally, ano, hindi pa po ako nakaka or hindi ko matandaan kung may na-experience ako na witness ko na may nag-refuse kasi. Okay. Ayun Pero naririnig ko lang po yun. Kaya hindi pa po ako naka-encounter. Uh, sino pa ang gustong mag, uh, magtanong? Ano, mag uh, may tanong po si Sir Quinn Requirement po ba na laging BIR accredited yung authorized person na mag-handle ng SDT? Okay. Ang, ang sagot ko dyan, ang sinusumpi na kasi yung yung corporation or yung yung company or in, in well in the corporation's case yung president secretary or treasurer uh babalik tayo doon sa sinabi ko kanina may karapatan naman ang taxpayer to have an agent mm -hmm. na mag-deliver so kung accredited ang question niya is accredited dapat ba ang BIR eh kapag ka, mga abala pa tayo ng accredited ng BIR, e eh, gagastos pa tayo. Mm -hmm. Oh. So, parang parang pinilit natin yung tax pay, nila yung taxpayer na kailangan gumastos pa para lang mag-deliver lang. Eh, okay. Also ang, ang lang naman is mag-deliver. Mm -hmm. So Aside from the BIR accredited Tony, kailangan natin tong explain sa kanila. Ah, uh, sino yung pinaka cheapest o halos walang gastos na ipadala nung uh, nung ano ng isang korporasyon. Ah, kailang okay yung authorized representative na At employee. At si, sino yon? Ah, employee. Okay. Isa isang ano is employee. Employee. Okay. Pinaka safest yung employee. Yon sinasabi ni Tony. Pinaka safest po. Okay. Pero sir, an matanong ko naman po no, paano po kung yung korporasyon wala namang employee? May mga maliliit na businesses na wala namang talagang hindi naman nagme-maintain ng employee. Eh, yung director. Yung director. Director. Apo. Director. Kasi sila yung uh, decision maker na hindi pwedeng mag ng sa corporation, ng buo. Kasi kailangan collective. Eh. Di ba? Lima lima. Apo. Kaya lima sila. Isa lang yung papupuntahin mo. Eh, hindi kailangan. Makapag so, si so, kung si, in, in the case of, halimbawa, mga sole proprietor naman po, eh, kailangan kung wala siyang employee kailangan present siya bale definitely o kaya yung ano kamag-anak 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 pwede yon yung uh, apo. relative apo mm. ayun po so sino pa ang gusto magtanong ikaw lovely may tanong ka ba yung kanina sir nagtaas po ulit ng kamay si Miss Alin Len Len ano ba magandang uh, topic gusto mong i-discuss <laughs> Ah, yun. Magandang topic yun, sir. Yung letter of authority. O, oh, sige. mo well, ano muna si Alin. Susunod natin si Alin ng ating uh, guest. I, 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 I will be looking forward to that. <laughs> <laughs> so, Lynn, anong tanong mo kay yung, Tony? Yung question ko, sir, ano? Ayun nga, nag yung taxpayer nag-appear na, nag-submit nag na ng documents, tinanggap naman. Meron ba sir na ano, documentation as proof na nag-comply sila? Ah, okay. Ako, humihingi ako ng certificate of appearance. And uh, in addition to certificate of appearance, dahil nagkaroon ng meeting, mm -hmm. mainam na, nagkaro na magkaroon din ng minutes of the meeting with proper attendance and kung ano yung nangyari yun yung pinakamagandang ano, evidence natin of compliance with the subpoena do sa tecum. Maganda yung sinabi mo, sir. Apo. And of course, transmittal. Ayun. Okay. So, uh, uh, satisfied ka ba, Len, doon sa si sinabi ni Tony? Ah uh, yes, sir. Okay. <laughs> Salamat. Ay. Salamat. Ah oh, sige pa, meron ka pa Ayon. tanong? <laughs> <laughs> eh paano kung ayaw mag-issue ng ano certificate of appearance? Ah, uh, so far wala pa naman nagre-refuse. Or wala akong maalalang may nag-refuse sa akin na humingi nung humingi ako ng certificate of appearance as witness. Pero kung meron man, kung nagkaroon ng minutes at nagkaroon ng tatak na receive na may pirma ng nag-receive. Ah, mm -hmm. uh, eh, I believe enough evidence na 'yon na nag-comply tayo. Mm -hmm. So 'yun yung technique ni ni Tony para uh ma-prevent yung untoward in incident na mangyari ano ton. Mm -hmm. Yung penalty mm -hmm. ng yung penalty. under the penalty. Mm -hmm. So ano ba bago tayo matapos, ano ba yung specific na penalty diyan na kinatatakutan ng iba? Ah okay. Uh, maraming hindi nakakaalam pero kapag kasi hindi tayo sumunod, nag-comply sa supina to sa Stekong, eh ang penalty niyan is failure. Yung nasa tax code na nakalagay, failure to obey sumon. Okay. Ayan po. So ano failure penalty to... na yon? Kung hindi ka nag-failure nag, nag, -nag -failure ka, nag-neglect ka, ano specific na penalty yun? Uh, Sorry, ah, hindi ko memorize pero alam ko lang kung saan siya hahanapin sa tax code. Pwede ko bang basahin? Pwede ngayon? Pwede naman, pwede naman. Which which ngayon eh, offline yata ang BIR website. Basahin ko lang sa ibang reference ko ng ano. Okay. Tax code. Sandali lang po ah. Okay. Ang ang nakasaad sa tax code I load lampo failure to obey summons. Any person who, being duly summoned to appear or testify, or to appear and produce books of accounts, records, memoranda, or other papers, or to furnish information as required under the pertinent provisions of this code, neglects to appear or to produce such books of accounts or records memoranda or other papers, or to furnish such information. shall upon conviction be punished by a fine of not less than 5,000 pesos but not more than 10,000 pesos and suffer imprisonment of not less than one year but not more than two years. Okay. So, penalty and imprisonment. Ayaw nating mapunta dyan yung mga taong uh, nasusubbina. So, may paraan ho dyan Ayusin lang ho ninyo, bago tayo, ito lang ho yung uh, uh, recommendation namin sa inyo. Ayusin ho ninyo yung records ho ninyo. Okay? Accounting records. Accounting entry sa books of accounts nyo na dapat tali-tali ho yan sa inyong mga BIR forms. Okay? So, yun ho yung dapat ho ninyong intindihin. At uh, ito pong video to ay uh, ilalagay ho natin sa YouTube at may mga video ho tayo yung ating mga previous uh, April 15 mentorship discussion available ho yan sa Tax Specialist YouTube channel. At para ho sa mga announcement natin nasa ka Taxpayer Facebook yan ang ating uh, tingnan ho ninyo. Tony, meron ka bang iba pang sasabihin sa kanila bago tayo magtapos? Ay, yun lang po. Gusto ko rin pong emphasize yung sinabi ninyo na keep the records straight. Uh -huh. Kasi hindi natin alam kung kay kung meron man darating na letter of authority o subpoena do sa kung pinakamainam na ready tayo. Mm -hmm. Ready tayo maimbestigahan and mag, mag tayo sa investigation within the bounds of their authority and within our rights. Okay. So, with that, magpapasalamat tayo, Tony. Maraming salamat sa iyo. At, maraming salamat din po sa paganyaya sa akin dito. And sa mga nagtanong dito, maraming salamat din po. Na-appreciate ko yung questions ninyo. Okay, maraming salamat sa mga nagsi-attend. At salamat kay Lovely sa nag-facilitate nito. So next time siguro andi dito rin si J. Pag-usapan natin J yung tungkol sa ito. Uh, pakita ko lang. Ah, uh, dito itong uh, tungkol sa safe safely influencing the BIR from debit at deb, debit at credit side. Napaka-importante. Tsaka dagdag ko lang Tony at sa mga maten, marami nagtatanong tungkol sa BIRly accepted financial statement. Um, ito ang gusto ko sana iparating sa inyo. Wala pa hong BIRly accepted financial statements na inire-release ng lahat ng CPA. Ang sinire-release lang ho nila, generally accepted accounting principles. Okay? Ang grupo ho namin ni Tony, ni G, ni Alin, at ni, ni uh, Lovely, ni Mau, kami ho yung nag-i-spearhead ng uh, BIRly accepted account BIRly accepted the uh, financial statement kasi ho, napansin namin na ang inyong mga financial statement ang nagiging basis ho para sa napakalalaking deficiency tax assessment at ina-encourage ko ho kayo na gumamit ho ng BIRly accepted may framework ko yan papakita ko lang dito yung nga pang purpose ko ito ho yung framework ng BIRD financial statement. Pakita ko lang, Tony. Ayan. Hindi ho galing sa akin yan. Galing sa BIR yan. RR9-2009. So, kung gusto ho niyong matutunan, eh, nagtuturo ho ang grupo namin dyan for the purpose na maiwasan na ho natin ang kasamaang nangyayari sa inyong buhay. So, with that, Tony, maraming salamat. Maraming salamat po. At sa mga nagsi-attend, maraming salamat. See you sa next nating April 15 mentorship program. See you later. Thank you. Thank salamat you po, sir. Po. Thank you po, boss, manager and ah. director. <laughs>